dito naman tayo kaila Sir Jun. Ayun oh, si Sir Jun nandito. Ang Malasigi, Pangasinan. Ayun oh. Sir, Oops. magkano sir? May bago ba tayo sir? Ayun ang bago. 1.3 ang isa. 1.3. Anong crossbreed? Carrier tsaka Dalmatian. Dalmatian. Ayun oh. Ano sir, babae lalaki? Babae lalaki yan, magkapatid. Ah, magkapatid, may babae, may lalaki. 1.3. 1.3 Pero pagka sagad ko dyan, 1,000, 1K. Oh, yun oh, may bawas pa rin, 1K na lang. Ito isa mga kausap eh. Ayun, madali lang. Ano mga Split Pomeranian, 3,000. 3,000. Ano to sir, babae? Lalaki. Lalaki. Split saka Pomeranian. Opo. Ayun no. Ilan buwan na to sir? 2 months, running 3 months sa 27. Malaki oh. 3K, may bawas. May bawas pa. Hanggang 2.5. 2.5 price. Ayun oh. Hanggang 2.5 plus price. Sarap bumili, wala lang pambili. Tayo nalungkot. Pero yan. Ito sir, kalapate. Nakakalapati ko, sa tipos ng puti, yung German tsaka racing na yan, 1,000 pares. 1,000 pare. Pero yung mga ordinary puti, 400 lang. 400 lang. Isa. Pares. Pares na rin. 400 pares na rin pala. Yung mga pangarera ko, 300. Ito naman 200. 200. Ito, Blue bar. May 50 pares lang. So yung mga kadutski, basta may... Shoutout dyan sa mga Ayun, taga-Cavite, sa Quezon. Dito kayo sa Palasiki, sa Cruciao. Quezon. Lunes hanggang Webis po ang araw ng paligid. Ayun o. So yun mga kadutski, kay Sir Jun sa mga ano, Basta sa Kalapate, tsaka sa Rabbit. sa Rabbit meron din sila. Basta sure buyer, may bawas yan. Thank you sir. Ayun, welcome. Okay. Ikaw pa ba? Kadonski. Ayun no, dito tayo kila Sir Nards. Ayun, mga pagsabong natin, sir. Ayun o, Medyo kunting fight na, kaya lang ang presyo, 400 lang yun, sir. 400 lang to sir. Oo, ito magkapatid, oh. Ayun o, 400. Ito kapatid yan. Kapatid yan, 400 din. 400. Anong Oo, lahi ayan. sir? Ibang lahi naman yan, yung bulik. Ay ito. 600 yan, boss. Ah ito, mas mahal. 600. Oo, mas mahal yan, kasi mas maganda yun, eh. Ilang taon na to sir? Yan, mga 8 months to 9. So yun, Ay, mas... 1 year rate. Yan. Magkano dyan sir? Ayan, 1-2. 1-2. Oo. Ano sir, mga mistiso? Hindi, maganda lahi na rin. Isa rin, breed yan. Isang breed lang, Oo. magkakapatid. Ayun o. Ayun, si sir, may bibili. Ha? Asya lang. Magkano? Lupit ko lang yan, pangalaga sa mga bahay. Ayun o. Ano laki Oo. nito? Ha? Gisayin? Sila o. Lupit ko lang yan. So, mura na to. Ang ganda o, ang laki o. Laki Ano na. to sir, lalaki? Lalaki yan. Lalaki. Oo. Ayun o. Ito mga Dito, sir. natin, 320. Yung mga yan, 200. 200 lang maliit. Mag-asawa. Ayan, 320. 320 yung ano. Yung mga, Native to sir no? dala na. Wala na. Ano pala eh? So yun mga kaduski, kay Sir Nards tayo. Murang panatong, 400 lang, saka 600. Thank you sir. Papresyo ng kunya. Sige. Presyong ano, tropa. Ayun. Ayun o, dito naman tayo kay Sir. Sir, good morning. Sir, magkano sa, ano niyo sir, Bicals? 350? 450? Ayun o, lalaki nito. Mga ilang kilo yan sir? 7 kilos. 7? Mabigat. 450 oh. Dito sir, native. 350. 350. Ito sir, ito, anong klase to sir? 80. Native din to. Ito sir, Black Astrolog. 500. BTR. Ayun oh. Ayun, 500 dito mga kadudski. Ito, malalaki rin to. Magkano? Kaya hanggang 450. Mix na yan, may mga Jersey Giant din. Ano yun sir? Jersey Giant. Jersey Giant. Ayun oh, bago na naman mga kadudski, Jersey Giant. So yun, hindi natin alam yung mga klase ng manok. Natututo na lang tayo kila sir. Ayun oh. Parehas din yung presyo na. Kaya 450 isa. Ayun oh. So yun, mga kadudski, 450 yan oh. Dito sir, pabo. Magkano pares sir? 1.8. 1.8. Pares na yun. Ayun oh. May bawas pa sir? Meron pa. Meron pa syempre. Dito sir, sa ano, mga natakot na ano, Yung ano? Yung mga Ano? natakot. 300. 300 lang no. Ayun oh. Tignan
Ito yung benta ni ano eh, Sir Tirso eh. Ito sir, Ayan, 450. ayun o, anong lahi nito sir? Ano lang yan? Tukoy. Hindi naman. Alamay. Parehas lang dito eh. Ayun parehas, ito yung ano. Matapang kasi, kaya sinabi. Ayun, kaya pala nakaiwala ito dahil matapang. Ito yung ano, Jersey Giant. Jersey Giant to, 450. Ito sir, sa ano? Bibe. 1-2 Paris. 1-2 pares to, ano to? Peking duck no? Ito, Peking duck pala to. Pares na to. So yun mga ka-Dudski, basta sure buyer, lagi may bawal yan kay Laser. Sir, ang pangalan niyo sir? Tirso. Sir Tirso, si sir? Ronald. Sir Ronald, yun oh. Sir, thank you. Sige. Okay. Ayun, dito naman tayo kay Laser. May dala silang ano, aso. Ayun, oh. Anong lahi nito sir? Ano yan? Askal lang yun sir. Askal. Aspin lang oh, pero malaki siya. Malaki ni aking... Maganda, maamo pa. Magkano sir? 1-2? 600? Ayun oh. Ilang buwan na ba yan sir? 3 buwan pa lang. Ayun oh. Anong pangalan nila sir? Warley. Warley, ayun oh, si Sir Warley. Thank you sir. Okay. Ayun oh, dito tayo kay Sir Apollo. Nandito sila sir na naman oh. May mga bago. Sir, magkano? Ito, Spitz Terrier is 1.5. Spitz Terrier 1.5. Yan, pag babae is 2.5. 2.5. Female, 2.5. Male, 1.5. Yun, mas mahal yung female talaga no? Mahal talagang female. Ito naman is Chihuahua Chihuahua, na apple head siya. apple head. Ayun no. Medyo takot, hindi sanay sa labas. Magkano, sir? Bye. Sa market lang ito, mura lang kami is 8K. Pag sa mga pwesto 12K. So yun. Ano yun sir? Benta rin? Alaga ko yan. Alaga, yun. Ang pangalan sir? Alaga ko yan si Beauty, Beauty. Ayun o. Beauty. Crossbreed siya sa Dachshund. Aspin Dachshund yan. So yun mga Kadudski, kay Sir Apollo lang, mga mura. Hanap lang kayo ng mga papi, dito lang sa market. Yun. Ayos. Thank you sir. Okay. Magkano sa ano? 70. 70 isa? Oo. Ayun o. Mga baby. Baby. Yung 70 malalaki no? Oo. Dito sir sa ano, Aspin? Magkano sa tuta? 200. 200 lang oh, yan oh. May lalaki, may babae. Ayun oh. Dito sir, sa ano nyo? Yan. Ibon. 1,000? Pares? Oo. Ayun oh. Alps to yata ito eh. Alps. Maganda yan oh. Ayun oh, meron pa sa ilalim. Parehas lang yan eh. Parehas lang. Oo. 1,000 pares no. Ayun oh. Ayun. Thank you sir. Thank you.
1.5. Ano, ito yung ano sir, Henny no? Binabae. Ilang buwan na yan sir? 2 years. 2 years na pala, oh, maano na. Bawas pa sir? Meron pa. Meron pa. Okay. Ayan. Ang pangalan nila sir? Glenn. Sir Glenn, ayan. Kay Sir Glenn, Henny na ano, 2.5 pero may bawas. Tapos yung bayan. Thank you sir. Okay. Ano to sir? 1.5 din. Anong lahi? Yellow Lake Hats tapos gold na ano. Lemonade po. Pinagalo. Yellow Lake Hats tapos ano, lemonade. Yellow-legged hatch saka Lemonade po. Lemon 84. Ayun. Ilang buwan na yan sir? Magto 2 years. 2 years na no, medyo matanda na no. Ano sir, sa ano lang yan, backyard lang, hindi sa farm. Sariling breeding. Sarili lang no. Pero matigas pa rin no. Ayun, no. Magkano sir? 1.5? May bawas? Meron pa. Meron pa. Pangalan nila sir? Gabriel. Gabriel. Gabriel, ayun no. So, mahirap bigkasin yung ano, mahirap bigkasin yung pangalan ng ano. Yellow Lake Hats tapos ano, lemonade po. Lemon 84, yun. Ayos. Thank you, sir. Okay. Ayun oh, meron pa pala isa si sir. Magkano to, sir? 1.8 lang. 1.8. Ano to, sir? Bata pa. Anong breed niya? Leper yan. Leper. Leper ha. Leper hatch. Leper hatch. So, ilang ano, may edad na rin to, sir, no? Magna 9 months lang yan. 9 months pa lang, oh. Medyo maliit pa, bata pa. Ang leper hatch, oh. May bawas, sir, siyempre. Oo, may boss. Ayun, oh, may bawas pa. Kay Sir Glenn pa rin yun. Thank you, sir. Okay. Ayun, oh. Dito naman tayo kila, sir. Magkano, sir? Bibitaw lang po kasi Oh. ilalaban sila sanay sa mga tao. Ah. Ilalaban sa February 14. Magkano, sir? Binibenta nyo, hindi? Hindi pa. Hindi pa. Pero anong lahi nito, sir? Ano, Dan Gray Roundhead. Dan Gray Roundhead. Ayun, oh. So yun, mga kadudski, hindi binibenta ni sir. Kasi panlaban na to eh. Ano to, sir? Sa farm o backyard lang? Kasi lang isang daan na manukan. Na manok. Ayun, meron farm pala sila, sir eh. So, ang lahi nito, sir? Dan Gray Roundhead. Dan Gray Roundhead. Ayun, oh. Kaso hindi binibenta ni sir. Ano pangalan nila, sir? Gino. Gino. Ayun, oh. So yun, mga kadudski, si Sir Gino, hindi niya binibenta kasi panlaban na raw. Pero magandang klase. Ayun. Dito naman tayo kila sir. Sir, anong lahi nito, sir? Hindi ko alam, napulot ko lang. Kene, oh. Mukhang ano, no? Parang Black Astro, no? Pero panabong rin, no? Binibenta niyo, sir? Magkano? 1 to boss. 1-2. Ayun, no? Mga ilang taon na, buwan na to, sir? Ha? May taon na to? Tanda na? 2 taon? So hindi alam yung linyada nito, kaso Napulot sa highway. napulot lang. pero maganda, oh. Ayun, oh. Magkano, sir? 1 to. 1-2. May bawas pa. Wala na boss. Sagad na. Okay. Anong pangalan nila, sir? Raquel. Raquel? Yun, oh, si Sir Raquel, oh. Ayun, oh, dito naman tayo kay Sir, oh. Ano to? Ibang klase to, walang buntot. Walang buntot. Ayun, magkano, sir? Mura lang. 500. 500. Ano to, sir? Anong lahi? Alam niyo, sir? Ito yung ano, lahi ng pangpulutan. Pampo. Ano pala to, eh? Pero pansabong din, sir? to, gray. Pansabong din, no? pansabong din. Matanda. One time winner to. Ayun, no? Matikas pala to. Pero One time talaga wala winner. siyang buntot, sir. Oh, wala. Wala yung ano siya. Talagang walang Inborn. inborn na walang buntot. Oh, walang buntot. Ilang taon na yan, sir? Matanda 1 year na. and a half. Ayun, no? 500 lang? Oh, 500 lang. Ayun, no? May bawas pa. Ay, may bawas pa. Ayun, may bawas pa. Pangalan nila, sir? Orbel. Orbel, ayun, no? Kay Sir Orbel, pag gusto niya ng ano, magandang layo, walang buntot. Walang buntot, one time winner. Oh, nanalo na rin pala to. May bawas pa, basta sure buyer. Nanalo na sa tupada. Ayun. Thank you, sir. Okay. Okay. Dito naman tayo kala, sir. Sir, magkano, sir? 2,000 boss mo. 2,000. Ano to, sir? Gilmore Hats. Gilmore Hatch. Ilang buwan na yan, sir? Taon na? 3 years na. 3 years na, oh, kasi medyo ano na yung So, magkano, sir? 2,000. May bawas pa, sir?
Meron pa. Ayun, basta sure buyer, no? Ayos. So sa ano lang, sir? Backyard lang yan, sir, o farm? Sa backyard lang. Okay. Ayos. Pangalan nila, sir? Janjan. Ayun. So kay Sir Janjan Gilmore Hatch. Sige, sir, thank you. Tayo kay Sir. Sir, magkano, sir? 1.5. Ayun, anong lahi nito, sir? Lemon yan, sir. Ilang taon na yan, sir? Dalawa mahigit na, no? Bahay lang yan, sir? Backyard lang? Hindi sa farm, no? Oo. So 1.5, sir? May bawas pa? Wala na, sagad na. Ayos. Anong pangalan nila, sir? Sir Jose. Yun, kay Sir Jose. Lemon na na 2 years mahigit. Ayos. Thank you, sir. Okay. Magkano, sir? Oy, magkano daw? Ano? 1.8. Anong lahi nito, sir? White Kelso. White Kelso. Yun, ilang buwan na yan, sir? Ilang taon na? May 2 taon na yung may 2 taon na, no? White Kelso. Ayun, no? So backyard lang, no, sir? Walang no? 1.8, sir. May bawas pa? Wala na? Meron pa naman. Meron pa. Ayun. Pangalan nila, sir? Joey. Sir Joey. Ayun, no? Kay Sir Joey pala yan. 1.8. White Kelso. May bawas pa. Ayun, no? Thank you, sir. Okay. Ayun, dito meron pa palang isa si sir. Sir, anong Super sweater sa Boston Roundhead to? super sweater Sa Boston Roundhead. Boston Roundhead? Ano yun, sir? Dalawang lahi? Ross. Cross, so cross breed pala to. Magkano, sir? Hindi binibenta. Ay, hindi. Pang materials. Materialis. Mas mahal pag materialis daw, no? Pang broadcut. Pinang-ano nyo. Pinanlalahi nyo. Meron palang to si sir. Ayun, no? Hindi binibenta. Pang lahi na, sir. SJS Loft TV. Ayun, no? Ito yung pangalan ng backyard namin. Ayun din yung farm nila. Backyard farm na SJF Love TV. Paki-subscribe na, mga Kadudski. Ayun, nandito si Sir Asyong, Sir, magkano, sir? 1.5. 1.5, anong lahi? Lemon yan. Lemongrass na naman. Lemongrass na naman. Isang lahi. Ilang taon na yan, sir? 2 mahigit. 2 mahigit na, no? Medyo matanda na, no? Malaki siya, maganda laro siguro niyan, sir, no? Medyo maganda. Lemon 1.5. Ano, sir? Roundhead lemon. Roundhead lemon. Yun, roundhead lemon pala 1.5 lang, pero may bawas pa, no, sir? Mayroon pa. Ayun. Thank you, sir. Okay. Ayun kay sir. Si Boss Boy. Sige, Boss Boy. Sige na, Boss Boy. Boss Boy. Dito tayo kay sir. Sir, magkano, sir? Magkano? 1.5. Anong lahi, sir? Hindi lang ito ka, parang. Lemon sweater. Lemon sweater. Yan, mga ilang taon na to, sir? Kasing edad yata ito eh. Mga Maigi isang taon lang yan. 5. 1.5, may bawas pa. May bawas pa. Yun, kay Sir Efren tayo. Lemon sweater. Thank you, sir. Okay. Ito, nandito si Sir Nards. Sir, magkano? 1,000 lang to. 1,000. Anong lahi? Texas Bulinaw. Texas Bulinaw. Pero ano to, sir? Texas, no? 1,000. 1,000. May bawas. Siyempre may bawas. Bawasan natin. Ayun, may bawas yan kay Sir Nards, siyempre. 2 years. Ayos. Thank you, sir. Okay. Dito tayo kay sir. Magkano, sir? Walang ito. Size lang ito, Size? 6. Akala ko 6,000. 600. Medyo payat. Payat. Pero ano to, sir? Texas, anong lahi? May lahi rin. Ito, sweater. Sweater din. Mga ilang buwan na yan, sir? 7 months. Yun, So sweater 600 lang. Ayun, 7 months. Ayun. Si Sir Rodrigo, sweater na 7 months, 600 lang. Thank you, sir. Okay. Ayun, nandito na naman si sir. Sir, nabili niyo, sir? Ayun, nabili ni sir. Magkano, sir? 500. Anong lahi, sir? Hindi rin alam. Pero bulik. Bulik to.
Bat. Yung line niya, hindi ko alam. Hindi niya ano, no? Pero bulik siya, no? 500 sir, kuha nyo. Ayun, no? Ayun, nakabili si sir. Ayos. Ayun, no? Ba't ito sir? Sa inyo rin yung ano? Puti? Binibenta nyo yan? Nabili ko dito. Ah, nabili? Puro bili. Magkano sir? Ang bili nyo yan? Ay, size. 600 naman to. Ano to? White Kelso siguro yan. Ito. So by Nibo Enriquez. Ayun, ayun, oh. Maraming nabili si sir. Dito kay sir. Sir, magkano sir? 1.5. Anong lahi niyan sir? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get it. Pero ilang taon na yan sir? Alam niyo? 1.5 lang. May bawas pa? 1.4. Sas. Thank you sir. Okay. Ito sir. Sir, magkano? 1.5 sana kapag may sabaw ngayon parang hinihingi. Anong lahi? Lemon. Lemon. Ilang buwan na yan sir? Bustag. Isang taon na. Isang taon na. Ayun, no? So yan, 2K, no? 2K ang benta. Kaso ngayon medyo mahal, no? Ay, medyo mura na. Ayun, ano pangalan nila sir? Nap. Sir Nap, oh. Ayun, oh. Kay Sir Nap. Ayun, no? Ganda nito. Pero magkano dyan sir? 800. 800, ano? Ayun, no? Medyo bata yata. Isang tao lang pa to. Isang taon pa lang, no? Maganda yung itsura niya. Anong lahi niya sir? Wala, talisayan. Talisayan. Lemon na Lemon talisayan. Lemon gray, oh. Kala ko may mangga. Ayun, 800 lang sir. Ay, may bawas pa. Hindi na, wala na. Sagad na yun. Yun, no? Anong pangalan nila sir? Sir Rico. 800, sagad na. Ayun. Thank you sir. Okay. Ayun, oh. So yung mga Kadunski, nakaikot na tayo. Nakita naman natin yung mga bentahan dito. Merong mura, merong nagmahal. In general, okay pa rin yung mga presyo. Saka marami rin tayong mga nakitang bago. Yung mga Jersey Giant, Hassel. So yung mga bago na chicken manok. Saka yung mga bagong breeds ng mga panabong nakita nyo naman. Napakaganda. Yung mga iba nga, ang hirap bigkasin ng mga pangalan. Siyempre hindi tayo sanay. Pasensya na kayo mga Kadunski. Yung mga ibang breeds dyan, hindi natin sigurado kung ano, kung tunay ba. Basta nakadepende na lang kung ano yung mga sinasabi nilang breeds ng mga nagtitinda. Kaya siguro merong mga iba hindi naman talaga ganun ang breeds. Sinabi naman nila sa atin na backyard lang, hindi sila talagang mga pangmalakasan na farm. Pero syempre quality pa rin yung mga binibenta nila at mura pa. Ang market day dito is tuwing Monday and Thursday. So yung mga Kadunski, bago ang lahat, subscribe naman yung tropa dyan, mga Team GSB, gutom sa biyahe. Pakisuporta naman sila para dumami na rin sila. Yun. So yung mga Kadunski, kung bago ka lang sa aking channel at gusto pa malaman kung saan pa mga bentahan at tiyanggihan ng mga hayop na pwede nating alagaan at pagkakitaan at pwede rin gawing pets ng ating mga chikitings dyan, please subscribe to our channel, Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo. So till my next vlog, thank you for watching. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga Kadunski. Syempre, bawal pa rin ang tamad. Peace dudes!